the sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ang nakaraan. Maria, kalenta na itong tanan. Magpakalayo ta. Maria, will you marry me? Oo, Berto. Oo, tinatanggap kita. Yes! Berto! Clara? Berto! Clara? Nagusam ka diri, Clara. Di ko masugot nga mukuyog kang Maria, Berto. Ako ara ka. Pero ako gimahal ni Berto, Clara. Di ba, Berto? Oo, Maria. O ganun lain pa. Ikaw ra. Bahala na. Wa ko'y labot ni mo, Maria. Ako ara si Berto. Pwede ba? Ayaw ko yung ilugi. Ako'y magbuot. Ako'y magdesisyon kung gusto ako piliun. Pirmi lang imuha, Clara. Ako pirmi ng paraya sa tanan. Bisag sa una nga mga bata pata. Happy birthday, Clara. Narabahatag si Daddy sa imo. Oo, anak. Daranat o. Yes! Kanindo tayo, oy! Salamat, Nay. Salamat, Tay. Mulay sa payanak. Bahato na mo ang tanan. Para lang sa imo nga kay espesyal ka. Si Maria day, Nay. Tay. Bahala na to siya, nak. Ang importante, ang pinakagwapa na mong Clara. Salamat, Nay. Salamat, Tay. Lah, dutay diri no? Ang sa Manila wala may ngan ani sa Manila. Sabi ka Berto, gisoro-soro ka naman dali kay init ka ng diri tita. Manin lugar nga kanikuan. Green leaf. Green leaves ba? Oh. Green leaves ba? Basta green leaves. Hindi na mo sa plina. Mana green leaves ba? Green leaves. Mana ni green leaves? Duta sa?
Hindi ko. Mo ang lugar diri yung tawag lugar diri mo ah. Ano yung lugar niyo, Day? Ano day? Please. Please. Oh, ano green leaves oh. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Oh, green leaves. Green leaves. Hindi ka na mga green leaves. Why red? Why pink? Hindi ka na siya. Dire. Uy, tingnan mo. Wow! Red leaves! Let's take it slow. Where you go, I go too. Wesa chacho. Wesa chua. Let's take it slow. Miss. Let's take it. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. Kahit na hindi na tayong dalawa, kahit nasa piling ka na ng iba, kahit ang sakit sa aking mata makita. Sobrang saya sa piling niya, kahit masakit nung pinili mo siya. Nung pinapili kita sa aming dalawa, mahal pa rin kita. Kahit kaibigan na lang, kahit ituring mo na lang, kahit di mo pansinin ang aking kaya malabo ang tayo ay muling mabuo, dahil ang dating tayo. Maria! Oh, Clara! Anong naman ka dari, Clara? Kinsa man ay mong kauban, Maria? Si Berto di ay Clara. Berto, si Clara. Berto, Day. Clara di ay Berto. They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. I'm not going in circles, I'm trying to fight. Okay, sige, madto na ko. Kinahanglan makuha ka, Berto. Nay, agwa na si Berto, Nay. Tay. Sige lang, nak. Kami si tatay niyo mo ang bahala kay Maria. Sige, nak. Kami na bahala.
Palitan mo na yan. Iturasan gamit na layas! Layas! Berto, magpili ka. Ako or si Clara? Kinsa ang pilion ni Berto? Atangi sa Bukid Serye. What's up mga kacho? So salamat di ay kay imong gihuman namong video. So shoutout din mi nila ni Lodi Gunhuran, Apple May Baterna, Nelvin Pampusa, og ni Lawrence Dilatar, Reynan Kabag, Sunday Monteseben, Angelica Manondo, og ni Toto Puentes. Shoutout di ay mi kang tamong sponsor sa load, kang Amy Papiona, og kang James K. Pilones sa Katroops Vlog. Ayaw mo bay nya sa kang Marjon Dorog Vlog. Shoutout namin ng Herbelina City no kay Murphy Malamdag. Og shout out kang Silami Hernandez Lopio. Og ni Ben Sueco. Og shoutout dai ko kang Ana Cristina Ibora. Og shoutout din mi sa tanang teachers sa Kapotata Norte Integrated School. Yes. And then sa mga estudyante, so hope unta nga mahuman yung module. And shoutout din mi sa mong kauban nga wala dire kay Naguman sa ilang mga module, yung mga busy, mga busy. daghang priority. Kami mga graduate kami. So mga kacho, salamat day sa padayon ninyong suporta sa among vlog, sa among mga video na ang uban kay I hope na lingaw jud mo, na gikilig mo, katawa mo. I hope na lingaw jud na mo, nalingaw mo sa among mga video. So sa wala pa nakasubscribe sa among channel, I hope guys na mag-subscribe kayo and hit the notification bell dire sa ubos. And sa kanang ganahan mo comment, magpa-shoutout, shoutout ra mo guys. Just comment Hashtag Bisaya Micho. So thank you mga ka-chur and God bless and stay safe. Bye! They said, don't fall, don't forget all the things you've been